Musta? May bagong anime na naman tayo ngayon. Like and subscribe ka na rin para lagi kang may topic kay lablab Lab mo. At huwag kalimutang e all ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads. Salamat. Isang dalaga na nga ang pinakita na naghihigapos sa pagtakbo at hinahanap ng mga kawal na ito. Natigilan naman ang grupo ng mapadpad na sila sa isang gubat na ayon dito kay Kuya Kawal ay huwag na nilang baybayin dahil kuta nga raw ito ng Demon Lord. Ayun nga raw sa mga sabi-sabi ay ayaw nito sa mga tao at sino mang minalas malas na napapadpad nga raw sa kanyang teritoryo ay pinagmamalupitan nito. Bagamat na bahala ay nagpatuloy naman sa paghahanap ang mga ito ngunit sa kabilang dako na nanggubat na siya namang sinamantala na nga nitong tumetakas na dalaga. Habang tumatakbo ay nagmumuni-muni naman ito at sorry nga raw kay Natalia, at umalis nga raw siya nang wala man lang paliwanag, Ngunit hanggat nabubuhay nga raw siya ay ipot siya nahulog ako, at dito na nga nahimete ang dalaga. Isang umaga, nabalitaan na nga rin ito maging nang bida natin sa isang dyaryo, hanggang sa may maramdaman na nga ito bandang gubat na agad na nga nitong pinuntahan. Dito na nga niya naabutan ang isang walang malay na dalagang napapalibutan ng mga osyoserong monsters, nilapitan at binuhat, at pinagtaka kung tumakas daw ba ito somewhere o sadyang may tumutugis lang talaga dito sabay nilapitan na nga ang napansing sundalo. Walang patumpik-tumpik na inataki na nga siya ng sundalo at dito na nga mas lumakas ang kutob niya nang makita ang insignia ng personal guards mismo ng royal family ng Neres Kingdom. Lumutang na nga rin ang mga kasamahan nito at ibigay nga raw nito sa kanila ang nasabing dalaga, dahil isa itong wanted na kriminal ng kanilang bansa. Promise pag ibigay mo siya sa amin ng matiwasay ay wala na rin sa iyong mga away ngunit kung ikaw ay magpasaway na ko promise ikaw ay patay ika na nga ng kawal na nagsasayang ng laway. Lakas mambanta ang mukhang mga bansat na bata, ika na nga ng bida natin sabay sugod na nga ni Boy Sundalo sa likod na rekta bagsak sa isang tisod. Kung ang bida nga raw natin ang tatanungin ay syempre chicks na ang papanigan niya. Sabay-sabay-sabay na nga siyang nilusog ng mga ito ngunit muli ay nagsidapaan lang ng gamitan ng ice magic nitong pakul nating bida. Dito na nga nakita ng isa sa mga kawal ang kanyang black and white na buhok at tinanong kung siya raw ba ang tunay na demon lord na naninirahan sa gubat na ito. Anong tunay-tunay? Di lang sa tunay, ako ang great demon lord ika na nga nito sabay nagkas ng spell na tila naghipnotize sa mga sundalo, kung saan ang tanging maaalala nila ay ang nagpunta sila sa gubat ngunit wala ng araw ang babae at maaaring nadalay ng araw ng halimaw sa gubat kaya uuwi na lamang sila at iyon ang ere-report sa mga ito. Okay very good o siya alis na kayo ika na nga ng nakangising demon lord sa mga ito. Todo asikaso na nga si kuya mo kay ate ganda at pinagtataka kung talaga bang kriminal itong si ate na wanted sa buong bansa. Kalaunan ay nagising na nga ito at dito nagkausap na ang dalawa. Ayon naman kay ate ay naligaw nga raw siya sa gubat hanggang sa may makita nga raw siyang isang mansyon mula sa kalayuan at sinubukan niya man raw lumapit ay hinimite na siya ika na nga nito. Bigla na nga nawala itinito ng nito nang basahin na nang bida natin ang sinasaad sa dyaryo na wanted nga raw itong si Charlotte Evans na fiancé ng pangalawang prinsipe, ngunit mariing tinanggi ito ng dalaga, Nagulat naman ito ng paniwalaan siya ng bida natin na ayon nga dito sa Demon Lord ay nakikita nga raw niya kung nagsisinungaling ang tao sa mga mata nito. Naluha na nga ito ng idagdag pa nito na wala nga raw siyang nakikitang nikatiting na kasinungalingan sa mga mata nito. Nalubos pinag-alala naman nga ng bida natin at kung may masakit daw ba dito't bigla na lang umiyak. Ikaw lang bukod tangi ang pinakaunang naniwala sa akin ika na nga ng dalaga sa bida nating nag-aalala. O siya, maiba na nga tayo, kwento mo na lang sakin kung papaano at ano talaga ang nangyari ika na nga ng bida natin. Ayon naman kay ate ay sadyang mabilis nga raw ang mga kaganapan sabay pa flashback na nga ng mga nangyari. Sa isang pang sosyalang piging nga raw siya noon ng bigla na nga lang raw siyang pinatawag ng prinsipe na kanyang fiancé at may announcement nga raw ito. Habang siya ay papalapit sa prinsipe ay kung ano-ano na nga ang mga haka, -haka ng mga bisita't keso anak nga raw ng mistress at ngayon lang raw nila nakita't mga mema lang. Hanggang sa magulat na nga lang siya nang sabihin ng prinsipe na tapos na nga raw ang maliligayang araw niya dahil bistado na nga raw siya sa mga masamang gawain niya. At dito hinatulan ng treza ng kanyang fiancé na si prinsipe Cecil. Ni isa raw ay wala man lang kamwestyon sa desisyon ng nasabing prinsipe at pati kanilang engagement ay tinapos na nga rin ito at gigil na gigil na pinatapon nga raw siya sa kulungan. Wala nga raw siyang nagawa bagamat wala naman daw siyang nagawang ni anumang kasalanan habang sa isip-isip naman nitong bida natin ay nagets agad ang sitwasyon at dalawa nga lang raw ang naiisip niyang dahilan sa mga nangyayari. Either ayaw nga raw pakasalan ng prinsipe itong si Charlotte o marahil ay may third party nga raw ang lalaki. Humingi naman ang tawad si Charlotte at naabala pangaraw niya ang ating bida sa kanyang walang kwentang kwento sabay nagpasalamat na rin sa naging tulong nito sa kanya. Nagpaalam na nga nito ito na aalis na at baka madamay pangaraw ito, hanggang sa matigilan na nga lang ang dalaga ng tanungin nito ng ating bida kung marunong raw ba ito maglinis at medyo makalat nga raw ang kanyang bahay, medyo naman ang sagot ni ate mo na kinatuwa na nga ng lalaki at simula nga raw ngayon ay employed na ito sa kanya bilang live-in maid, na siya bahala sa mga gawaing bahay. Of course may sweldo nga raw ito sa kanya kasabay na pagkain with snacks, at wala na nga raw dapat pang alalahanin ang dalaga. Teka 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 lang naman, di mo ba narinig kwento ko, wanted nga ako baka nga ipatulfo pa ako, ika na nga nang nag-aalalang si Charlotte na siya nangang nagpaisip din sa Demon Lord. Kaya nga raw siya nasa kalaliman ng gubat ay para malayo nga raw siya sa mga tao at ang pagpapatira dito kay Charlotte ay salungat sa kanyang nais na buhay. Ayun na nga sa ating bida ay maging siya ay tinraidor na rin daw dati at dito na nga rin nagpakilala na si Alan Crawford. Three years ago nga raw ay naimbitahan siya sa isang grupo para mag-adventure ngunit malaman laman niya ay ginamit nga lang raw siya ng mga ito para e-break ang seal ng isang templo na puno ng kayamanan hanggang sa iwanan na nga lang raw siya ng mga ito sa mga halimaw. Nagulat naman si Allen nang makita ang lubos pagiging inosente nitong si Charlotte na walang tanong-tanong na naniwala agad sa kanyang kwento. Kaya nga raw alam niya ang pakiramdam ng tinraidor kaya naman di niya nga raw hahayaan na lamang itong si Charlotte sa oras ng kanyang pangangailangan. Lubos na pasasalamat naman ang pinabatid ng dalaga ngunit ayaw niya nga raw na madamay pa ito kaya mariing tinanggihan ang offer ng ating bida. Abat ayaw talaga paawat ni kuya mo at naglagay na nga ng sumpa sa sarili niya at hindi niya nga raw tatanggalin hanggat di ni Charlotte tinatanggap ang kanyang offer. Sa loob nga raw ng tatlong minuto at wala pa ring sagot itong si Charlotte ay mamamatay nga raw siya. Nalubos kinabahala na nga ng bina blackmail na dalaga. Ha ha ha. Ano Tay? Hahayaan mo lang ba ang isang inosenteng lalaki na mamatay sa harap mo pang gagatong pa nga nito? Tay pakibilisan di na kumakahinga o. Muling pagkulit nga nitong si Allen hanggang sa kalaunan ay pumayag na nga lang ang no choice sa no choice na dalaga. Siyang tunay nga ay naging kasambahay niya na ito. At lubos pinuri ni Allen ang pagkakalinis nito sa bahay niya, at di nga raw siya makapaniwala na marunong maglinis ang isang maharlika. Sa isip-isip naman ng bida natin ay napaisip ito sa gaspang raw ng kamay nitong si Charlotte nang mahawakan niya nga raw ang kamay nito at dito napagtanto na na maaring inalila lang ito sa kabila ng pagiging maharlika nito. Nagtaka naman itong si Charlotte at tila di naman daw kailangan ng katulong nitong si Allen at may magic naman daw ito. Nabinara naman nga agad ng ating bida na lubos na nangailangan daw siya ng isang kasambahay at ang alam niya nga lang raw ay maging tambay. Di mo dapat yan ika proud pero sige na nga, ano next na gagawin ko po ika na nga ng dalaga? Wala na, ikaw na muna bahala, magbasa ka, magsheste ka muna, pahinga ka muna na pinagtaka na nga ng dalaga at papabayaan lang daw ba siya nito? Di mo ba naisip na maaari akong magnakaw dagdag pa nga nito? Wala naman daw yun kaso tsaka katatapos nga lang raw niya mag shopping kaya wala na raw siya cash ika na nga ng bida natin. Dumiretso na nga ito sa library at magtatrabaho nga lang daw muna siya, at dito pat awa-tawa at may mga babanatan daw muna siyang research papers ukol sa magic na pinadala sa kanya. Kung saan hinahanapan nga raw niya ng mga mali na nagbigay sa kanya ng palayaw na red pen devil at lubos na kinatatakutan ng mga researchers. Di na nga nito namalayan ang oras kaya naman tumayo at bubuksan ng araw niya ilaw, sa gulat nga nito paglingon ay nakita si Charlotte sa sahig na tila may binibilang. Na ayon sa dalaga ay sinasabi nga raw ni Allen ay pwede niya gawin ang anumang gusto niya ay binilang nga raw niya ang bawat guhit ng mga kahoy sa sahig na lubos kinabahala na nga ng bida natin at sinong matinong tao raw ang magbibilang ng kung anumang binibilang nito Sus Mariesep Marimar. Dito na nga niya tinanong si Charlotte kung may hobbies daw ba ito. Wala naman sagot ng dalaga at pag may free time nga raw siya dati ay kung hindi paglilinis ay nagtitiklop daw siya ng mga damit at iba pa. Buwisit ang lupit naman ng life mo tinalo mo pa si Princess Sara at Sedi. Siguro naman kahit papaano may magaganda ka rin alaala -ala dati ika na nga ng ating bida, kwento naman ni ate na may kapatid nga raw siyang nagngangalang Natalia na binigyan siya ng isang prutas dati na pabulok na, pero happy peren daw siya dahil minsan lang daw siya mabigyan ng prutas na mas kinabwisit pa nga ni Allen sa loob-loob niya at di kinakaya ang life ni ate mo. Siya nga raw na pasaway, ay kahit papaano ay may magagandang alaala ngunit nahiya sa madramang buhay ni ate girl, na sa lupit ng buhay ay ni di alam kung ano ang salitang hobby. Kaya naman dito nag na nagkaideya itong si kuya mo na bigyan nga raw ng crush course itong si Charlotte ng lahat ng naughty things sa mundo. Noong gabing ding iyon ay umalis at bumalik itong si Allen ng may daladala ng kung ano-ano, at kagayang araw ng pangako niya ay bibigyan niya ng crush course itong si Charlotte ng lahat ng naughty things sa mundo. Ano raw ba itong naughty things na ito ika naman ng dalaga? Pagbibida naman ang bida natin ay joy and pleasure nga raw ang ibig niyang sabihin. Ngunit di lang basta naughty, yung naughty na makasalanan dagdag pa nga nitong si Allen na kinablush na nga ni ate. Napakatotoo at inosente mong tao na bibihira na sa panahon ngayon, kaya sigurado akong nisumagot sa pamilya ng duke ay di mo magawa ika na nga ni Allen dito, ayon naman kay Charlotte ay mababait naman daw kasi ito sa kanya na sa isip-isip na naman ang bida natin ay astang alila talaga ang mga sagutan ni ate mo. Dito na nga mas nangigil itong si Allen na epa-experience sa dalaga ang sarap, sarap na hahanap-hanapin ito hanggang sa mawala ito sa sarili. Teka-teka di tayo pwede gumawa ng bad ika naman ni Charlotte. Don't worry, Bibi girl, ika naman ni Allen at wala nga raw silang gagawing illegal baka madamay pa channel ng ating idol recap candy todo effort pa naman. Okay sige, ano ba kasi ang sinasabi mo? Dito na nga ibinide ni Allen ang sandamakmak na cake, candy, alak at iba pa, na lubos pinagtaka na nga ng dalaga. Ito nga raw ang dinner nila ngayon at ang unang naughty thing na alay niya dito kay Charlotte, na bahala naman nga ang dalaga at masama nga raw ito sa diet nila, na in-expect na nga ni Allen na sasabihin ng dalaga, na siya rin daw talagang dahilan niya dahil sure daw siya na hindi ito nakakakain ng maayos noong nasa palasyo pa ito, na pakitang tao lang ang pagiging pamilya niya pero turing sa kanya ay katulong naman. Lubos tumatanggi at nahihiya naman nga itong si Charlotte maging tignan man lang ang cake hanggang sa muli na naman nga itong pasaringan ni Allen na papaano naman daw mararamdaman ng baker na pinaghirapang e-bake ang cake na yun, tsaka sino daw babos niya ngayon, di ba siya? Kaya wala naman na nga nagawa ang mahinhinating dalaga kundi tikman ang cake na alay ng ating binata. Humirit na naman nga si ate Charlotte at tira na nga lang ni Allen ang kakainin niya. At dito nagulat ng sabihin ng ating bida na sa kanya lahat ng nasa kanyang harap. Hala, ba't mo naman ginestusan lahat ng ito na lubos pinag-alala na nga ni Charlotte? O bakit, gusto ko lang naman happy ka may masama ba doon ika na nga ni Allen, na lubos nagpa-blush na nga kay Charlotte. Kalaunan ay tinikman na nga nito ang cake at sabay sa kanyang paglunok ay siya namang pagbuhos ng kanyang mga luha, at sa tanan nga raw ng buhay niya ay ngayon lang may gumawa nito para sa kanya lalo't lalo na namabait sa kanya, pinagdudahan pa nga nito kung may karapatan daw ba talaga siya na maging masaya. Lubos na antig naman nga damdamin ng ating bida at wala pa nga raw ito sa talagang happiness na nararapat para sa kanya, at nagsisimula pa nga lang raw sila. Gaya nga ng sabi ko ay ituturo ko sa iyo lahat ng kaligayahan sa mundong ito at humanda ka dahil di kita papakitaan ng awa umiyak ka man huwahahaha Nakapagdesisyon ako bubusugin kita at iiikot sa buong mundo ipapadama ko sa iyo lahat ng masasayat at magagandang bagay sa mundo hanggang sa magsawa ka hanggang sa masabi mo mismo sa sarili mo na ikaw ang pinakamasayang babae sa mundo Bakit ba ang nice-nice mo sa akin kuya Allen ikang nga ni Charlotte Di ko din alam, basta sisiguraduhin ko na gagawin ko lahat, basta't kasama kita. Pero pero wala akong maibibigay na kapalit sa ribat na naman nga ni ate mo. Ay sus wala ako pake basta isipin mo na lang na napipilitan ka dahil pinilit kita, na kinatawa na nga ni Charlotte. Niyaya na nga lang ni Charlotte si Allen na samahan siyang kumain na sa una ay tinanggihan pa ng binata ngunit wa epek sa mga pangmalakasang maamong mata ni ate Charlotte so ayon, Nagsubuan na ang sweet naman sana all na naman na hype yan, ha ha, -ha. pal Ike at subscribe na lang lods ng mambegan man lang ako ng kilig, hahaha, -ha, ha salamat po. Lubos na excite na nga itong si Allen at nagustuhan nga raw ni Charlotte ang inialay niyang cakes dito kaya naman epren iserve niya na muna ang iba dito ng maunti-unti ng ating bidang dalaga. Magdamag na nga rin itong nagsunog ng kilay para lang mailista lahat ng naisip nitong naughty ideas para kay Charlotte, Patawa-tawa na nga ito hanggang sa natigilan ito ng maisip na tila siya lang naman daw ang may gusto ng lahat ng kanyang inilista kaya itinapon na lang ang kanyang notebook. Dito na nga bumungad sa kanya si Charlotte na maagang naglinis sa kanyang bahay, at napansin na tila kagigising nga lang raw nitong si Allen. Sa isip-isip naman ng ating bida ay di dapat malaman ni Charlotte na pinagpuyatan niya ang listahan ng mga naughty things na ipararanas dito sa dalaga kaya idinahilan na lamang na babalik na muna nga raw siya sa kwarto at mauna na raw itong si Charlotte mag-breakfast. Nilihis na nga rin ni Allen ang usapan sa hawak na Wallace nitong dalaga, at di nga raw niya inakalang meron daw pala siyang Wallace na ganito sa bahay niya. Nagulat nga rin ito sa sipag nitong dalaga at nakarami ng linis umaga pa lamang, na ayon nga rito kay Charlotte ay maliit na bagay lamang kumpara sa utang na loob niya dito sa ating bida. Sa isip-isip na naman nga ni Allen ay bukod sa napakasipag nitong dalaga ay iba din daw talaga ang taglay nitong ganda tila isang diyosa sarap maging asawa este sanay di siya magbagot magsawa. Teka lang, lagi ka ba naglilinis dati sa dati mong tinitirhan ika na nga ng bida natin na sa isip-isip na naman ay nanggigigil sa pagmamaltratong ginawa ng pamilya ng duke sa pagkabait-bait na dalaga, Di naman nga makasagot si Charlotte at nagdahilan na lamang na maglilinis pa siya. Mas namanghana naman nga itong si Allen at wala man lang raw siyang naririnig na kung anumang paninira at reklamo dito kay Charlotte mula sa nakaraang pamilya at fianzi nito na frenim up siya. Kung siya nga raw yun ay pag-uumpugin niya lahat ng mga itlog nito at pagbubuhol-bahulan lahat ng bulbol ng mga ito. Di naman daw sa wala itong galit bagkus ay sadyang ubod nga lang raw ng bait at kung may sasabihin man nga raw ito ay kikimkimi na lamang nito obserbasyon na nga nitong bida natin, mas nangingibabaw nga raw ang takot ni Charlotte sa mga ito dagdag pa ang low self-esteem nito. Bigla na nga lang natigilan sa kanyang pagmumuni itong si Allen nang marinig ang isang boses na tila nakilala nito sabay tumakbo na nga sa entrada ng kanyang bahay. Inunahan na nga nitong ipinakilala ang dalaga at sinabing bagong katulong nga raw niya ito sa bahay niya, di pa man nga ito tapos sa kanyang sinasabi ay isinalansang na ito ng bisitang babae sa gilid at kinumusta ang bagong tagpong dalaga. Nagpakilala na nga itong Miyatcha at surir nga raw siya ng Satiro Ship ang company Miao Miao Miao, na agad din namang binati ng nagulat na si Charlotte. Aba aba aba, di mo naman sinabi sakin may maid ka na pala Mr. Demon Lord ika na nga nitong pusa, Naagad nang ang binara ni Allen at sinabing nickname niya nga lang raw 'yon ikanito kay Charlotte. Wait lang, parang familiar itong maid mo Mr. Demon Lord. Eto oh, siya ba itong nasa diaryo ika na nga ni Atemiatcha? Nakinagulat na nga nitong si Charlotte. Miacha, I can explain ika na nga ni Allen. Binara naman agad dito ni Miacha at huwag nga raw silang mag alala yow miaw miow. Priority nga raw nila ang mga customers kaya asahan nilang wala silang paki sa kung sino man ang maid mo. Nagpasalamat naman agad itong si Allen sabay patay mali siya naman ni Ate Miatcha at ano daw ba ang sinasabi nitong Demon Lord? Napangiti na nga lang si Allen maging itong si Charlotte na nagpasalamat din sa mabait na pusa. Wala yun ito namang mga ito, tsaka wala kaming serbisyo sa Nereus Kingdom, hehehe. So papaano kung sakop nyo ang Nereus Kingdom sa service nyo? Tanong na nga ni Allen sa babae, nabigla bigla na nga lang natigilan at nag poker face di masagot ang tanong ni kuya mo, hahaha. -ha -ha. Kalaunan nga ay ibinigay na ni Allen ang ipapadala niyang parcel dito kay Mia Chaw na isang box ng potion, na ayon nga dito sa pusa ay ma-ente sa kanila. Namangha naman itong si Charlotte at gumagawa raw pala ng mga potion itong bida natin, dumagdag na rin itong si Mia Chaw na mas kikita nga raw itong si Allen kung sa bayan mininirahan. Reklamo naman ng ating bida na marami nga raw mga tao sa bayan kaya ayaw niya doon na kinainayang na nga nitong pusa at sayang naman daw. Ayoko nga di ba ang kulit mo ika na nga ni Allen na kinagulat nitong pusa. Kaya ka tinatawag na Demon Lord dahil dyan sa nakakatakot mong mukha eh, chill step bro. Sabay drama na nga ni Allen with matching pa flashback na naman, kung saan pinakita ang grupo ng mga bata na nagpunta sa gubat, at gustong makita ang Demon Lord na kinakatakutan ng lahat, lumutang naman siya mula sa kung saan na siya namang takbo ng mga ito, at ayon nga sa ating bida ay nagsilbi na nga araw siyang test of courage sa mga bata dahil sa palayaw niya. So bali nickname mo lang talaga ang Demon Lord ika na nga ni Charlotte na sinangayuna naman ni Allen, at sinabing simpleng sorcerer nga lang daw siya na nais mamuhay ng tahimik. Sus ayaw mo sa mga tao pero wagas ka naman makatulong ika naman ni Miacha sa ating bida na tinawag nitong anti-social Mr. Nice Guy at napakakomplikado nga raw na tao. Ba't lagi ako na lang napapansin mo? Anyway maiba tayo, di ba may order service din kayo sa kumpanya niyo tanong na nga ni Allen dito. Abat ah, syempre naman itong si ate mo sabay abot ng catalogs ng Avon dito kay Allen, na inabot din ito kay Charlotte at mamili na araw ito ng mga gusto nito. Lubos na tuwa naman ang dalaga at sinabi kay Allen na babayaran niya na lamang ito. Nagulat naman ito nang sabihin ng ating bida na huwag na nga raw nito alalahanin pa ang pagbayad, Dagdag pa nga ng bida natin na pag nakaramdam nga raw siya ng kaunting pag-atubili sa dalaga ay bibilhin niya lahat ng nasa katalog kaya mamili na nga raw ito. Natawa na nga lang itong si Miatcha at ang cute nga raw ng dalawa. Ate may dribat ka din kasi kay kuya, kung ako yan say ko kuya ng killer cut punch kunya, alam mo ba ito ang best way para mailabas ang stress mo dagdag pa nga ni ate Miatcha. Natigilan na nga sila nang bigla na lamang mumisi itong si Allen at tila nagkaideya sa susunod na naughty thing na alay niya dito kay Charlotte. Makalipas ang ilang araw ay dumating na nga ang kanilang package na lubos kinatuwa na nga ni Charlotte. Dumating na rin ang package nitong si Allen ngunit di mo na ipinakita sa kanila. Ano ba balak mo dyan Demon Lord ika na nga ni Mia Cha sa ating bida? Abat syempre gagamitin ito naman parang tanga ika naman ng ating bida. Pero di nga raw siya gagamit, sabay tapik ng balikat ni Charlotte at para nga raw ito sa dalaga. Halakayan ka na naman para sa akin ba yan kinataranta na nga nitong si Charlotte? Dito na nga ibinide ni Allen ang laman ng package, kung saan bumungad na nga sa kanila ang isang punchang bag. Lubos pinagtaka na nga ito ni Charlotte at bakit daw ba siya ang gagamit nito, na ayon naman kay Allen ay siya nga raw noticing na alay niya dito sa araw na yon. Nabahala naman itong si Miatcha at, at ano daw ba ang pinag-uusapan itong dalawa? Foreplay daw ba ito? Sa Smeriasep ka Allen, di mo naman sinabi sa akin na ganito trip mo at sa inosenteng dalaga pa niya Diyos ko patawarin ka. Buwisit ka talaga iba na naman iniisip mo ika na nga ni Allen sabay lagay na nga nito ng gloves sa bida nating dalaga. Muling ibinida na nga nito ang punchang bag na siyang araw paglalabasan ng stress ni Charlotte, sabay nilagyan pa nga ng picture ng ex nito na siyang sisapakan nga raw nito. Di naman nga makagalaw si Charlotte at kinain na naman ng takot kaya naman pilit pagpapalakas ng loob ang inalay dito ni Allen at okay nga lang raw magalit at maglabas ng sama ng loob, lalo na raw sa kaso ni Charlotte na mahilig magkim-kim at masama nga raw ito sa pagkataon nito. Tsaka sa una nga lang raw siya mag-aatubili, pag nasanay na nga raw siya ay hahanap-hanapin niya na ito sabay pang malakasang huwahahahaha na nga ng ating malakontrabidang trabidang bida. Ano kasi, di naman ako talaga galit mahinhi na pagbanggit na nga ni Charlotte na kinabwisit naman ni Allen at panong di raw ito galit sa kabila ng mga ginawa sa kanya ng mga Doro demonyong mga taong ito. Baka raw may mabuting dahilan ang mga ito ika naman ni Charlotte. Sa Smeriasep naman Charlotte tinraidor ka na lahat-lahat, inalila na parang muchacha, itinapon na parang basahan tas ngayon kabutihan pa ang nakikita mo sa kanilang dahilan, ano pa patawarin mo na lang ganoon ganoon na lang. Pribat naman si ate na utang na loob nga raw niya sa mga ito ang pagpapalaki sa kanya, tsaka ano ba naman daw siya kumpara sa prinsipe kaya gets niya naman daw kung bakit. Sa isip-isip naman ng ating bida ay tila mas malala pa nga raw sa inaakala niya ang katangahan este kalaliman ng sugat ni Charlotte. At dapat nga raw nag-work na plano niya sa ngayon, kung saan una raw ay ipaparealize niya kay Charlotte ang galit nito sa mga ito. Tapos step 2 susugod na nga sila sa Nere's Kingdom para ibuking ang prinsipe. Step 3 ay papatunayan nila na inusente itong dalaga, tas last step solve na lahat and happy happy na si baby este Charlotte ever after yehey. Pero sa kaso nga raw ni Charlotte ay malabo pa ito sa ngayon, at baka nga raw kung sakali man na mapatunayan man nila ang kasamaan ng prinsipe ay akuin pa ito ni Charlotte na malinya niya dagdag pa nga nang nag-aalalang si Allen. Dito na nga sila nagulat nang bigla na lamang sabihin ni Allen na imbes na suntukin ni Charlotte ang punchang bag, ay siya na lamang suntukin nito. Naguluhan naman ang dalaga at di nga raw niya yun magagawa sa ating bida. Sa kabila ng pagtanggi ni ate Charlotte mo ay wala naman itong magawagawa ng nilagyan ni Allen ng magic ang gloves niya na siya nangang biglang nagliwanag, at dito gumalaw ng tila may sariling isip sa rekta pang malakasang sumuntok na nga sa ating bida. Lubos kinagulat na nga ito ng dalawang dalaga, sabay explain na nga ni Allen na huwag silang mag-alala at magic niya nga raw ang may gawa nito. Sa kabila ng pagkataranta ni Charlotte ay bam na naman nga si Allen at sinabing kahit anong nga raw mangyari, santokan niya man ito, apakan, sipain, murahin, mahalin este awayin ay kailan may hinding hindi nga raw niya ito papabayaan at iiwan. Di na nga raw ito ang dating tinitirhan niya, at pwedeng pwede nga raw niya maramdaman at sabihin anumang nais niya, malaya ka dito dagdag pa nga ng pakiyot nating bida. Kinilig na naman nga si ate mo at talaga daw pag nagpasuntok pa ito para lang sabihin lang lahat ng yon. Abat ah, syempre, sigurado kasi di ka naman makikinig kung di ko yun ginawa pasaring na nga nitong bida natin. Tsaka huwag ka na masyado mag-alala, basic lang ito sa akin sa bayhil na nga sa pisngi niya. Si, lahat ng bagay pwedeng masolusyonan, kaya gusto ko gawin mo lang kung ano gusto mo nang walang pag-aalalang iniisip ika na nga nito kay Charlotte. Di naman nawala ang pag-aalala sa dalaga at huwag na nga raw ulit itong gagawin ni Allen, at di nga raw kaya ng heart niya na nasasaktan itong si Allen nang dahil sa kanya. Natarante naman si Allen nang makita na paiyak na itong si Charlotte sabay kinuha na ang gloves at nag-promise. Kahit papaano ay lumakas na nga rin ang loob ng dalaga at simula nga raw ngayon ay susubukan niya ng mas maging matapang at totoo sa kanyang nararamdaman. Natuwa naman si Allen at sinabing huwag nga raw mag-alala itong dalaga, at kahit matagalan man daw ay sasamahan niya ito. Moment na nga ang dalawa habang pinagmamasdan ni Miyacha ang mga mangtanga. Ibinalik na nga lang ni Allen ang punchang bag at mukhang di na nga raw nila kakailanganin pa, na okay lang din naman daw kay Miyacha. Sabay pagbibiro sa binatilyo na alam naman daw niya na marami pa itong bibilhin pagdating ng panahon ay habang ang dalawa naman ay naiwang nagtataka sa mga pinagsasasabi ni Miyatsa, habang sa malayo may nakatanaw na isang misteryosong dalaga, habang ikaw naman pipindot ng like at subscribe baka naman, hahaha. -ha -ha.